Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video tuturo ko sa inyo kung paano mag-register ng Panalo Combo 60 gamit ang asterisk 123 number sign sa inyong token text na SIM. So ayun guys, before tayo magsimula, click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So yun lang guys, and simulan natin. So dial nyo lang ang asterisk 123 number sign, then call nyo ng inyong token text na SIM. So ayun guys, may magpapabab dyan, then ang hanapin nyo dyan guys is yung other offers. So minsan guys, kasi kapag may mga bagong promo si token text, so nalilipat siya ng number. So hanapin nyo lang yung other offers. So type nyo lang yung 6 kasi nandun yung other offer, then click nyo itong send button. Then ayun guys, mapupunta na kayo sa mga promo ni token text. So dito hanapin nyo yung Panalo. So nasa number 4 siya, type nyo lang yung 4, then click nyo itong send button. Then ayun guys, another pop-up. So makikita nyo dyan yung mga Panalo na promo ni token text. So sa tutorial nito is about Panalo Combo 60. So nasa number 5 siya, yung Combo 60 ang hahanapin nyo. Then type nyo lang dito yung 5, then click nyo itong send button. Then another pop-up na pinapakita dito kung ano matatanggap natin kay Panalo Combo 60. So get 500 MB plus 100 try net minutes plus only all net text for 7 days sa halagang 60 pesos. So ayun guys, to subscribe this promo, hanapin nyo yung subscribe. So nasa number 1 siya, type nyo lang dito yung 1, then click nyo itong send button. Yan, ayun guys, may magpapapop dyan na sabi thank you, text confirmation will be sent shortly. So ayun guys, may matatanggap tayo na message na confirmation galing kay token text kung na-avail na ba natin ang promo na ating register. So ayun guys, kapag may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo below, then and like nyo na rin itong video na to. Then kapag hindi ko pa kayo dyan subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video.